Welcome back to my channel. It's me, Feb. Get ready with me. Ang gagawin natin ngayon ay magme-makeup tayo. Let's start. Magme-makeup tayo yung ano lang, light lang. Minoisturize ko na yung mukha ko. Yan. Kailangan natin ng salamin para makita ko ba yung sarili ko. At ang unang gagamitin natin ay itong una nating ilalagay sa mukha natin. Puro mga 2 pump lang. Ayan, ganyan siya. Tapos spread lang all over your face. Kasi ang gusto ko yung parang medyo light sa balat mo. Kasi pagka na blend mo na siya sa mukha mo, okay naman. Hindi naman yung ganun sobrang puti. O kasama yung leeg. So, mga 3 pump. So, I'm using this one. Gantong brush. Pwede rin naman. Usually, ang ginagamit ko nga, ang ginagamit ko yung kamay ko lang. Meron ako ditong maliit na fan sa harapan ko. Ayan, number 1 lang. Masyadong malakas. Kahit maliit siya, ang lakas mo. Siyempre, dapat hanggang leeg mo. Yan. Tapos, gagamit tayo ng concealer. Revlon. Yan. Kasi, nagbe-breakout ako, lalo na pagka magkakaroon ako ng period. Yan. Kakaroon ako ng breakout. Oh no! Magaling na nga yung isa. Tapos meron na naman. Kakainis lang, di ba? Tapos, ganyan lang. Yan, sunod natin itong blush on. Wet n Wild. Itong highlighter. Ito, nakita nyo na to sa yung natural makeup look. Ayan. Ito yung ginamit ko. Ayan. Ganito ang ginagawa ko. Minimix ko sila. Ayan. Tapos, dito. Baba. Tapos, itong gold, ilalagay ko naman dito sa aking temple. Ayan, sobrang simple lang. Let's do the eyebrow. Okay lang kung may lampas-lampas siya kasi ayusin naman natin siya mamaya. Ito palang gamit ko is an anesthesia. Yun. Para siyang anesthesia tuloy Yan. Iba-brush lang natin siya. Lagyan na natin ng shape ang ating eyebrow. I'm using Maybelline Cover Stick. Tapos, gawin nyo lang. It's like the same on the other side. And then, susunod naman natin ang ating eyeshadow by ELF. Ayan, ELF.
Pero ito, i-try ko to. Yan. Let me try this one. I'm gonna be using this brush. Hindi ko lang po ang number, pero ito gagamitin ko. Ito, I'll use this one. The black one. Tapos ito, ilalagay ko naman yung gold dito sa inner eye. Yan, ganyan lang. Simple lang. Yan. Ang susunod naman natin ay ang mascara. Mana Kadara by Beauty Simplified. Gamitin natin. So, maglagay lang tayo ng huwag kayong magbi-blink. Kailangan naka-steady lang. Pwede naman kayo mag-blink, pero stop and then you have to do it again or else messed up yung ano nyo, mascara. Sa kabila naman. Sa baba naman ng eyelashes natin. Lalagyan ko din. Nalagay ko dito. Curl lang natin. Tapos, para medyo buhay na buhay ang ating mga mata, ito sa, dito ba? Highlighter dito. Maglagay tayo ng powder. Baga nagbe-bake kayo. Ito. Yan. This is my favorite. Tapos, ang bango pa niya. Ito, I'm using this brush. So, I'm gonna be using this one. In the shade of Matte Fling. Yan ang kanyang shade. By Bench. Ayan. So, nilagay ko siya sa ref para masarap ang sa pakiramdam. Diba? Okay, spray na tayo. Para mag-sit in lalo ang bango-bango. Mild lang siya. Ang bango. I hope you guys liked it and enjoy. So, this is gonna be our look. Diba? Simple-simple lang. Punta kayo sa mall, punta kayo grocery, punta kayo sa birthdays, mga occasion, wedding. Ginagawa mo! By the way, nakasuot ako ng bakuna shirt. Yan. Tawag nila bakuna shirt kasi nakalabas yung yung iyong shoulder. I hope you guys enjoy this video. And thank you so much for watching. Please don't forget to like, share, subscribe, and comment down below. And click the icon bell so you will be notified if I have new uploaded video. Thank you so much for watching. Bye! Share this video.